bago po ang lahat, mga minamahal, atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah! At bago tayo magpatuloy, mga minamahal, atin pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naupo lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa pagpagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ating din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almera. Amen. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, at sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Koy Bobor, amen, katuwang po, ating pong beloved sister at divine here. Praise the Lord. At maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, at kung meron po tayong mga minamahal mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almera, the end time profitable loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy na pinagpapala. Amen. Sapagkat ngayon po, ating pong midweek service, narito po muli tayo, mga minamahal, sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Binibigyan ng kalayaan, ng dakilang pribileyo na atin siyang malayang purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Inasabi po, mga minamahal, amen, ng aklat po ng 1, Kabanatay 4, talatay 23 hanggang 24, datapwat dumarating ang oras at ngayon nga nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Sa 24, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at katotohanan. Amen? Tayo po ang tunay na mananamba ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At yan ay dahil sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord na siya po, mga minamahal, amen, ang naging daan upang tayo po ay makakilala sa buong katotohanan. Kaya ngayon po, mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, huwag nating pababayaan ang ating pong pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi po, mga minamahal, amen, dapat tayong magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na tayo po ay laging dumalo at huwag umabsent sa ating pong pananambahan. Amen? Aklat po, mga minamahal, amen, na aklat ng awit 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Kapag nagkakatipon ang mga magkakapatid, mga minamahal, ito po ay nakabubuti at naliligaya ang tunay ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sa atin, mga minamahal, amen, kapag nalugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, kanyang ibibuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Na siyang ating pong pinakaaasam-asam sa tuwid-tuwina na tayo po ay nagkakatipon, mga minamahal. Aklat muli ng awit 22:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Ating nasaksihan, mga minamahal, hindi lamang nasaksihan, mga minamahal, amen, atin din pong naranasan, amen, ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo ang naging saksi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sign, wonders, and miracles, mga minamahal. Amen? Punong-puno
sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kahit sinasabi po mga minamahal ng ating pong pinakamamalapeng Jesus na tayo po'y laging magpapasalamat sa kabutihan na ibinigay sa atin ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Hindi natin kayang bayaran ang kagandahang loob ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. At bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamalapeng Diyos na tayo po ay laging magpapasalamat, amen, na may kalakip na gawa na huwag nating pababayaan ang ating pong pagkakatipon at laging aawit ng mga papuri sa pangalan ng ating pong pinakamamahal sa aklat ng awit 101 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. 47:1 ng awit, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Aklat muli ng mga awit 156, purihin ang bawat bagay na mahininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Tayo po mga minamahal, amen, ay tunay na mananamba ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi po, tayo palaging magpupuri, tayo laging aawit na mapapuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating itataas ang marilag at banal na pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang lahat po ay nihiling na tumayo. Ating pong itaas dalawang kamay. Hallelujah. At tayo po ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang patnubay at gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalayon po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po, malapang Jesus, hallelujah, ay nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malaya nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa patuloy na pag-iingat po sa bawat sa amin, at kami malwalhating nakarating sa dakong ito. At kami po ay nagkakaisa, nagpapakumbaba, nagsisisi, hallelujah, humingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo po silang palakasin, palusugin, pahabayan po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan o malapeng Jesus, at langisan mo po malapeng Jesus ang bawat yugto po ng aming pong pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo na iahayag ng mga pinagpalang mga anak sa mapapuring awitin, alis sa iyo ng mga pinagpalang mga awit sa pagbibigyan namin kasampung bahagi tandog susi ng pagpapala. Higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay po patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati, umalapang Jesus, hallelujah, sa iyong banal na gawain, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. Aming hinihiling, umalapang Jesus, ang iyong paghilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, umalapang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan, at sa makapangyarihang pangalan pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po may magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po tayo umawit ng mga joyful songs, tayo po mga minamahal ay umawit muna ng isang malumanay na awitin para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hayaan araw ay di sumikat, patak ng ulan,
sa mga halaman at lupang tigas. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y dililipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng sanyo at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pag-ibig mo'y dililipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Kapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y dililipas. Mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaang araw ay di sumikat. Patag ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigas. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y dililipas. Mananatili
mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, ang ako mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. Mananatili hanggang wakas. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, hallelujah. If I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. Oh, when my feeble life is over, oh, time for me will be no more. Oh, guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Amen. Hallelujah, hallelujah. Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea.
for me, I will behold thy face and righteousness. I will satisfy when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awaken the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Down from his glory, ever-living story, my God and Savior came, and Jesus is his name. Born in a manger, to his own he's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him. My bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in him. Down from his glory, ever-living story, my God and Savior came, and Jesus is his name. Born in a manger, to his own he's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him. My bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in him. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about your teacher and her room? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by our Lord Jesus Christ. So be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scolding that you took? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by our Lord Jesus Christ. So be thankful for the good things that you got. Just be thankful for the good things that you got. Thankful for the
things that you got. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I just keep trusting my Lord as I walk alone. Amen. Hallelujah. I just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful prayer. It's a faithful prayer. Such a faithful prayer. I can count on Him, even hallelujah, till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful prayer. It's a faithful prayer. Such a faithful prayer. Such a faithful prayer. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya, ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong sigla. Amen. Hallelujah. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isa tulad ko. Inakubo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila
dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inakubo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin kailangan. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kahit dilim ng buhay ko noon, Jesus, sa paglakad ko'y tila laging nagangapa. Ngunit nang ika'y aking makilala, saan man pumaroon ay kasama ka. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang makakabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Amen. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinag
nawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuhi. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O di nakukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan, pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan. Amen. Hallelujah. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kasayan kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. O buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan. Amen. Hallelujah. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kasaya
kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. Oh, buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. At hininga ng buhay ko'y sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y umipinig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y umipinig kay Jesus, umiibig. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad. Nakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayas. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. At ay tinubos, sa kasalan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, amen, sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala na salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa
kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, pamumuhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala. Salita mo aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri hindi kami mapapagod. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang basta salamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, sadya kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong to, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Some
Sama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. You get the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you give, Lord, you fill me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. Christian and we are. You got the power to save me. You get the power. You got the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave, Lord, you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. Christian that we are, you got the power to save me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't wait nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. Just got happy and now satisfied. I wouldn't wait nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, for the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a deep eagle tower, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Hallelujah. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come
come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh hallelujah is the coming King. Oh Jesus Christ our Lord. Oh what a mighty God we serve. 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 Let us sing and praise the Lord. Oh let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Hallelujah. Let us sing and praise the Lord. Oh let us clap and praise the Lord. Hallelujah. Oh let us clap and praise the Lord. Oh let us clap and praise the Lord. Oh let us clap and praise the Lord. Let us shout. Hallelujah. Oh let us shout and praise the Lord. Oh let us shout, praise the Lord. Oh let us shout and praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to prepare the way. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to prepare the way. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind. Serve the Lord. Amen. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I'll follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. Free to be the servant of the Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood, amen, of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, there's power in the blood. Will you evil and victory win? There's wonderful power in the blood. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. The joy of the Lord is my strength. Amen. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. For the joy of the Lord is my strength. When I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God who's saving me.
of Jesus and all He has done for me. My soul cries out, hallelujah, praise God who's saving me. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. His name is Jesus, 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 the sweetest name I know. He fills my every longing and keeps me singing as I go. Jesus, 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 the sweetest name I know. He fills my every longing and keeps me singing as I go. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, ang purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, oh down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart to say I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. Oh Jesus, down in my heart to say I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Oh rejoice, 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 you children of the Lord. Oh rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, hallelujah. Amen, you children of the Lord. Say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, hallelujah. You children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Oh Lord, I thank you, I will thank you, I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I will thank you, I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I will thank you, I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I will thank you, I thank you all the days of my life. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping.
singing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. With the Lord, it's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My dear Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, yeah, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Hallelujah. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ating pong pagpupuri. Amen. Sa mga joyful songs sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po mga minamahal ay darako po sa ating pong mga solemn songs. Praise the Lord. Atin na pong ibinibigay pong pagkakataon mga minamahal sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po mga minamahal ay pangunahan sa ating pong mga solemn songs. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Rey sa pangunguna sa ating MC at sa ating joyful songs. At purihin natin pinakamamahal po Jesus. Sa mga oras ito, tayo ay darako na sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs. At bago tayo patuloy, ay muli, hinihiling na tayong lahat ay sama-samang manalangin upang tayo ipatnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, makapangirian sa lahat. Sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, hamdala ng beloved pastor, Valdez Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagpapalang pinagkalama sa amin. Sa hapong ito, sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba ng pasalamatan sa Espiritu, at sa katotohanan pagpapatuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Minsan na pala malapit sa ipaan na nagsumama nagsisisi sa kami nagsupungan sa aming pagkakasala. Mapagkakamali pagkukulang ito may sisip. Sa salita o sugaw, patawari mo kami, malpansugasan kami ng iyong banal na negosyo, Max Cruz ng Kalbaryo, at aming idadalangin patuloy. Mapansusabi pagpupuri, samahan mo kami langisan ang mga papuring awitin namin ialay para lamang sa iyo kasangkapanin mo at gamitin. Magsilbing dala espiritual na pagkapala, hindi mo lang nagkabuluhan, at pagdalo ng mga anak sa hapong ito, pagbalay mo kami. Hallelujah. At aming idadalangin sa aming kapatiran, naghahanda pa lamang sa morsi ito kung ma-provide sa kanilang mga gamitin, pamasahe sa kining ingatan ng anak. Hallelujah. Sa kanilang pagdako
ko sa iyong bahay sa mga paratingin ng malulhati ligtas, pagpalay mo kami. At sa unang dalayan ng beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, amin ang naging nagkatugunan ng aming madalayan habang sama-sama na pinapalayas. Tinatali at sinasaway lahat. Itinatabi mo demonyo gawin ng kayong mga adlong. Mga balaga sa pagkupuri, lumayos ko sa pangaskas sound. In Jesus' name, we bind the parties of sound. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagkupuri. Sa ating pinakamamal pinusus sa mga solemn songs, tayo ay hallelujah, patuloy na. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. As we lift our hands and worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands and worship, as we magnify your name, you are great, you the miracle so great. There is no one like you. No one else. You are great. You the miracle so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands and worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands and worship, as we magnify your name, you are great, you the miracle so great, and there is no one like you. No one else. You are great, you the miracle so great, there is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri
ang pangalan mo'y tataas, magpagkailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman na lupang bigat, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo, ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili, mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo, ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang
tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Tatangi ka, natatanging walang katulad. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Natatangi ka, natatanging walang anak. Papagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nahihina? Batid mo iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluluha. Ngayon ba'y alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nahihina? Gayon ba'y alis ka pa? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ikaw dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nahihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig.
labis kitang inibig. Laro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y gulo, gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw na laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di lang kung saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y gulo, gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di lang kung saan ang tungo.
kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, layaw ng laman ng siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan nagtungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam saan ang tungo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nadaraan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagpapabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakain mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsukmay na sa akin. Pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay.
palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dahil na ko pinahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang ako sa piling mo, Panginoon. Kahit ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ibawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung bakit may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Anuman ang nais mo ang ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi kanya pababayaan, hindi kanya iiwanan. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan
dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Tulungan mo ako ngayon sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Ang bawat hakbang ko mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa akin gumagaway, ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko, ang pag-ibig mo'y nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang laybaying ito. Tulungan mo ko palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking gumagaway, ngunit alam ko sa bawat tagpo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko, ang pag-ibig mo'y nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon,
pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palagasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo magbabalik. Sa Panginoong Jesus ako magtitiwala, sa biyaya niya at habag buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumay, naroon siya lumarama. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Kung ika'y lalamig, wala kang malapitan, at para bang daigdig sa'yo'y pinapasal. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Biyaya niya na ba sa buhay ko'y sapat? Di man karapat-dapat na ako'y liligtas. Ang pangako niya'y di nag-ibang, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Kung ika'y nilalamig, wala kang malapitan, at para bang daigdig sa'yo'y pinapasal. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat ako ay ligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat, kailan pa man. Magmula nang makilala sa lungkot ng nagkaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at tinago mo lahat ng
kong dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking nataon. Kaya ngayon agilaan ang panahon na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dugha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dugha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram mo sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Lord, while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. To the highest place, He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. Planted my feet along the King's highway. That's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up to the highest place.
King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again. Glory, hallelujah, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. No, what a great, big, wonderful God. Glory! No, what a great, big, wonderful God. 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 There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there at home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear. It be glorious and to declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear. It be glorious and to declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. All living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worthy life is no life at all. I know it's since Jesus came in. Nothing can satisfy like Jesus sweetie. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modern days. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worthy life is no life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus we did. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modern days. Living for Jesus my King. Try to fade away for the victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as we travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Try to fade away today. Try to fade away for the victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Well, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Try the faith way today. Glory! Hola, kadla kadwa gumurong si Jesus ang siyang katulong. La, kadla kadwa lumingon, nagumpay ay mayroon. Hola, kadla kadwa gumurong si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Purong ito wala, it's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright, alright. Our
so good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's falling over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's falling over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. All over me is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. And Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tunay na hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Minsan salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Minsan naman po tayo binigyan ng pagkakataon. Hallelujah. Upang tayo makapagpuri. Hallelujah. Sa marilag at banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa kapaindulutan po natin, beloved ordained preacher. Ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Valdestrada Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa tulot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din sa beloved children ng ating beloved Honorable Pastor, sa kanilang lahat ng kanilang mamahal sa buhay, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, hallelujah, maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, sa Facebook Live, hallelujah, at ganoon sa followers sa ating YouTube, hallelujah. Isang magandang hapon po sa inyong lahat, hallelujah. Lalo't higit ang pinakamataas na pagbati, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tunay po manimahal na talagang napakabuti ng Diyos, hallelujah. Tayo dadako manimahal na kung saan ito ay sa pagpapasalamat ng mga anak ng Diyos, hallelujah, na talagang tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang paghahayag na ito ay isang talagang inuutos ng Diyos, hallelujah, na talagang kinakailangan tayo magpasalamat. Ang pagpapatotoo ay isang uri ng pagpupuri at pagpapasalamat sa Diyos na kung saan mga personal na karanasan ng ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, simula nung sila'y maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Tunay na dati minamahal talagang grabe, mga karamdaman, mga problema, hallelujah. Talagang andyan minamahal ang mga kalutasan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ating talagang ihayag ang mga bagay na yan at bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sabi nga ng banal na kasulatan dito sa aklat ng awit, hallelujah, 103, ganito po ang sinasabi, 103 mula 1 hanggang 3, sabing ganon dito manamahal, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at lahat ng nasa loob ko ay magpagpuri sa kanyang banal na pangalan. Purihin ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng lahat ng iyong mga sakit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Tunay man mahal na talagang wag daw nating kalimutan man mahal, hallelujah. Lagi nating daw purihin, hallelujah, sa lahat ng kanyang mga gawa, hallelujah. Talagang wag daw nating panghimagudan niya man mahal, hallelujah. Wag nating sabihin man mahal na talagang lagi na lang yan na pinagpapasalamat ko, hallelujah. Pero kung tutuusin talaga man mahal, ang isang Kristiyano man mahal, kung ipagpapasalamat niya lahat ang ginagawa ng Diyos, hallelujah, kulang ang maghapon sa isang Kristiyano. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa araw-araw natin mabuhay man mahal, talagang grabe ang mga pagpapala ng Diyos. Sabi nga ng banal na kasulatan, sa tuwing umaga man mahal, bago lagi ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal man na mahal, hallelujah, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad upang makapagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Atin pong pinaghahanda ang ating mahal na kapatid, beloved Brother Norman Entrada. Ang pangalawa po ay ang ating beloved Sister Alma Milo. Ang pangatlo po ay ang ating beloved Brother Samuel Villaros. At ang pang-apat po, ang ating beloved Sister Jemima Benitez. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Mangyari lamang po minamahal na sa ating mga minamahal na kapatid na nabanggit. Maghanda po sila upang lubos po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa formal pong pagbubukas ng ating pagpahayag ng buhay na patotoo, atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa pinakamamalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida. At ganoon po yung hindi malilimutang aral at turo ng ating pong ginagalang na Assistant Pastor Lena Almeida. Ganun po, ako rin po ay bumabati sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong mga minamahal na beloved elders na kasama po natin. Bumabati rin po ko sa ating mga minamahal na mga awit, manunugtog, mga minamahal na kapatiran, sa mga, maging sa mga sumusubaybay po sa ating pong live webcast. Kami bumabati ng isang mapagpalang hapon na po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat na ako po ay napabilang muli sa magpapatotoo sa hapong ito. Tunay po na nung araw po na ako po ay hindi nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa dako po ng Leyte, wala rin po akong alam sa mga pagdating po sa espiritual, dahil nung araw mga inamahal, hindi ko rin naalala mga inamahal na kami po ay magsisimba. Tunay po na talagang ako po ay natutong magbisyo nung ang aking mahal na inang mga inamahal ay kinuha po, maaga pong kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay po na talagang ito po ay habang tumatagal sa aking pagbibisyo, dahil wala pong magulang, walang broken family po kami. Diyan po na talagang sa pagbibisyo, pagbabarkada, ito po ay nagbunga po ng karamdaman, mga inamahal. Diyan po yung karamdaman na yun, mga inamahal, ito din daw po ay namamana, mga inamahal. Ito po ay sakit sa kidney. Naalala ko ang aking tiyuhin, kidney transplant po siya, mga inamahal. Subalit, siya ni po ay binawian po. Yung hanggang buhay, ang aking kapatid ng aking lolo, ganoon din po, mga inamahal. Kidney din po, mga inamahal. At ano po yung karamdaman, kaakibat po, yung walang kapayapaan, talagang doon po yung hindi ka mapakali, hindi mo alam, nandiyon yung takot, mga inamahal. At wala rin po kung kakayahan na magpagamot nung araw, mga inamahal. Kaya tunay po na
ako po'y natutong manalangin na ako rin po'y nagsisimba na nung time na yun, mga inamahal, dahil gusto ko pong makalaya, mga inamahal, gusto kong magtamo ng kagalingan. Subalit, hindi ko po nasumpungan, mga inamahal. At tunay po na napakabait po natin pinakamamahal na Jesus dahil mayroon pong tayong mga gawain, mga inamahal, na sa TV, na ito po yung aking natunghayan, mga inamahal. At napakinggan ko po yung ating pangaral po ng ating inagalang at mahal na Pastor Will Estrada Almeida, Evangelista. At yung mga patutuo na aking napakinggan, mga inamahal. At ako'y nagpupuli ng kapasalamat dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon ay nahabag sa akin, mga inamahal, at binuksan niya ang aking isipan, mga inamahal, na talagang ako yung magkaroon ng pananampalataya sa gawain ito, mga inamahal, dahil Praise the Lord. alam niyo po, talagang hindi naman po lahat ng nakakapakinig, nakakasumpong ay talagang naniniwala. Subalit nung time na yun, mga inamahal, nung aking napakinggan itong ating banal na gawain na sumpungan, nagkaroon po ako ng pananampalataya, mga inamahal, sa tulang habag natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang ako po'y nagpasya na talagang lumuwas po ng Maynila. Hinanap po itong ating banal na gawain. At tunay po, mga inamahal, na napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon dahil nang ako po'y nag-umpisa na sa paglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon, nakapagpatuloy ang aking pong mga karamdaman na yun, mga inamahal, ito po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun po yung mga bisyo, ito po'y inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At Hallelujah. ako'y nagpupulit ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat di man po karabat dapat, mga inamahal, hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating buhay na Diyos. Talagang dyan po yung patuloy na pag-iingat niya sa araw-araw, kalakasan, maging sa aking buong sambahayan. Yan po'y pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang hindi ko rin po maisip na kami po'y pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Maging sa panahon ito ng pandemic, talagang totoo ang Diyos ng ating pinaglilingkuran. At Praise the Lord. yan po'y pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal, maging sa aking beloved wife, mga inamahal, na mahigit kulang-kulang 20 years na hindi ko naman po naisama dito yan. Subalit lately naman po talagang andyan na talagang sumasama na rin po sila sa Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kumbaga, hindi mo na kailangan pilitin kung saan na silang sumasama. Kaya pinasalamatan ko dahil Praise the Lord. sila din naman po kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya Praise the Lord. pinasasalamatan ko yung mga pagpapalang material, pisikal, higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Ang pinakamatas na pagpapasalamat, pagpupuri ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Norman Tradas. Pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Talagang napakabuti ng Diyos. Amen. Tunay man na mahal, talagang yung grabing pagbabago lamang ng buhay. Talagang napakalaking ginhawa yan sa isang tao. Hallelujah. Dahil kung walang pagbabago man na mahal, tunay na napakagulo ng buhay man na mahal. Talagang lahat, talagang matotormente ang isang tao na mahal. Hallelujah. Bagamat ayaw niyang gawin yung mga bagay na ganun, ngunit mapipilitang gawin. Hallelujah. Ganyan kahirap ang wala sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sa kanyang patuloy na paglilingkod, hallelujah, andun may namahal, talagang tinanggap niya ang grabing pagbabago at kagalingan ng mahal. Ang bonus pa minamahal, maging sa kanyang mga loved ones sa pinanalangin sa pinakamamahal na Panginoon, idinako na rin ng pinakamamahal na Panginoon upang sabay-sabay silang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang grabing magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kahit kailan manamahal, talagang hindi niya pagkukulangin ang mga anak ng Diyos. Hallelujah. Kahit sa grabing kahirapan, hallelujah,
Sabi nga ni Haring David, hallelujah, talagang nung siya'y bata, hallelujah, talagang hindi niya nakita manamahal ang mga lingkod ng Diyos na nagpapalimos ng tinapay, hallelujah. Talagang tunay na ating Diyos, talagang hindi siya magpapabaya, hallelujah. Ngunit patuloy lamang na magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang ating Diyos ay ang makapangyarihan sa lahat. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy pa po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Atin na pong pinaghahanda ang ating beloved sister Alma Milo. At sundan po siya ng ating beloved brother Samuel Villaros. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D.E. Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong bumubuo ng beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hapon na po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamama na Panginoon Jesus dahil sa araw na to, muli ako ay binigyan niya ng isang pagkakataon upang may pahayag ang dakilang mga gawa ng ating pinakamama na Panginoon sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamama na Panginoon Jesus dahil noong kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan po na napakagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan dahil nga po sa ang aming mahal na Ama, hindi po sa pagbababa po sa kanila. Andyan po na siya po talaga ay talamak sa bisyo at tuwing siya po ay nakakainom, andyan po na siya po ay nanggugulo, nanghahamon. Hanggang sa siniran po ang aming mahal na mga magulang ng uncle namin na dumalo sa gawain ito. At ito po ay pinaunlakan nila, mga minamahal. Subalit, kahit na kami po ay dumadalo na sa gawain ito, andyan pa rin po yung pag-inom ng aming mahal na Ama sa kanyang bisyo, andyan pa rin po. Subalit hanggang sa patuloy na pagdalo at pananalangin ng aming mahal na ina, andyan po na isang araw, pinalalahanan po ang aming mahal na Ama na nagkaroon po sila ng sakit sa puso na ang sabi ng doktor ay gusto nila na sila po ay i-confine. Subalit ang aming mahal na Ama dyan po na ayaw po niyang magpa-confine. Ang ginawa na lamang po nila, sila po ay pumunta dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno. Pagkatapos po nilang nag-alay ng ayuno, mga minamahal, andyan po na sa kahabagan po ng ating minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, andyan po na sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, hallelujah, ang kanilang bisyo, andyan po na instant po na inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil maalala ko lamang po noon po, kapag kami po ay dumadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa kahirapan ng aming buhay, andyan po na minsan nilalakad namin hanggang sa highway para lamang po makatipid kami sa pamasahe. Minsan po, andyan po na nag-aarkila po kami ng sasakyan papunta dito. Subalit, sa patuloy na pagdalo at pagbibigay ng mga katapatan, andyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang aming mahal na Ama ay pinagkaluban po niya ng sariling sasakyan. Maging kami Praise po, the mga Lord, minamahal, hallelujah, hallelujah. Kami rin po mga magkakapatid ay binigyan niya po kami ng tig-isang sasakyan namin, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po na, sabi ng mga kapitbahay namin, kung kailan naging pandemic, andyan po na. Kami po ay nagkaroon ng mga sasakyan namin. Wala po kaming mapaglagyan na space sa harapan. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sasakyan. Kaya lubos-lubos namin pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ito lamang pong nakaraang linggo, dyan po na nakaranas din po ako ng trangkaso na talaga pong nawalan po ako ng boses, inubo po ako, masakit po ang aking lalamunan, pati ang aking mga katawan. Andyan po na ako lamang po ay nanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po na sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan po na
unti-unti niya po akong pinagaling, kaya pinapasalamatan ko po yan Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved sister Alma Milo sa pinagpahalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay pa na mahal talagang napakapalad ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. Dahil hallelujah, talagang triple blessing ang binibigay ng pinakamamahal na Panginoon na pagpapala. Talagang manatili kang tapat sa ating pinakamamahal Panginoon, tapat sa paglilingkod. Talagang mananagana ka sa grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, grabe yung manamahal. Pagpapala sa physical, nandun manamahal, kagalingan ng mga karamdaman. Hallelujah. Material, hallelujah. Nandun manamahal ang kanilang, sa kanilang bahay manamahal. Dati walang masakyan. Naglalakad lamang papunta sa banal na gawain. Hallelujah. Ngunit ngayon manamahal, hallelujah. Ang kanilang mga sasakyan, hindi na raw magkasya doon sa garahian nila, sa loob ng bahay nila, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At higit sa lahat, ang spiritual, sila'y mainit na naglilingkod sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ang mga grabing pagpapala na tatamasa ng mga anak ng Diyos sa patuloy na paglilingkod, hallelujah. Na talagang, nandun minamahal talagang hindi matawarang mga biyaya at pagpapala, hallelujah. Kaya sa ating mga nanonood, sa ating mga webcast viewers, hallelujah, huwag kayo manatili dyan manamahal sa panonood, hallelujah. Kayo dumako rito manamahal sa banal na gawain upang talagang personal nyo mapapurihan at talagang malulhati ang ating pinakamamahal na Panginoon. At anumang mga bagay na inyong nakikita, manamahal na grabing pagpapala, yan ay di mangyayari din sa inyo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi ng buhay na patutuo. Atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Samuel Villaros. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jemima Benitez. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po mga minamahal. Minsan ang pangako yung nagpupurit, nagpasalamat. At sa ating pinakamalasos, bagong lahat, ang aking pinakamataas, nagpagpupuri, pagsamba, paglalahati, at pagdakila ay sa ating pinakamamalaping Sus. Praise the Lord. Man, praise the Lord. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida, at ating rin pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turo at aral po ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Praise God. Aking rin pong pagbati sa lahat po nating beloved elders, sa lahat po nating minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter. Akin pong pagbati sa lahat po ng ating mga webcast viewers, sa ating Facebook at YouTube live, at sa inyo pong lahat mga minamahal. Praise God. At ako po lubos nagpupurit na po salamat sa malapinan. Praise God na minsan namang aking may pahayag ang kabutihan ng ating pinakamamalapin sa akin. Praise God na andyan na kahit na andyan po yung paulit-ulit na mga minamahal ng aking sa pagpapatutungo. Ulit andyan po yung talagang kagalakan ko na may pahayag kung paano ako lubos na pinagpala ng ating pinakamamalapin Right, Sus. amen. Praise Praise the God. Lord. Ako po lubos na nagpupunin nagpasalamat sa malapinoon dahil ako nasave dito dahil ako po dati may karamdamang 50 ulcer po mga minamahal. Andyan po na malala na po to dahil anuman ang aking kainin, andyan po na hindi na po tanggapin ang aking tiyan. Talagang sinusuka ko na yun mga minamahal. At talagang andyan po yung pag umatake po yan, talagang magdamag po akong namimilipit sa higaan. Andyan po na talagang namamaluktot ako sa sakit. Andyan po yung magdamag talagang hirap na hirap ako sa karamdaman ko po yan. Ngunit nung ako po ay dumalo sa gawain ng ating pinakamamalaping Sus. Praise God, ako ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalaping Sus. Yan po instant po na pinagaling ng ating Praise the Lord, pinakamamalaping hallelujah. Sus. Praise God. Ako rin po yung lubos nagpurin at pasalamat sa malapihan dahil ako rin po dati may insomnia po mga minamahal. At tunay na kapag may insomnia ka, hirap na hirap ka pong matulog po mga minamahal. At andyan po na talagang madaling araw na talagang dilat pa yung mata ko na hirap talaga akong matulog. Ngunit sa patuloy na pagdalo at paglilingkod sa ating pinakamamalaping Sus, praise God, sa unad dalangin.
ng ating minamahal na pastor. Yan po pinagaling po ng ating pinakamamalaping sus. Praise God. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalaping sus dahil andyan po yung mga pangailangan namin. Tunay po ang ating malapit na ating pong great provider po mga minamahal. Andyan po na ilang beses na nangyari po sa akin na talagang ang malapit na yung humihipo ng ibang tao na hindi ko man lang nakakausap yung mga taong yun. Talagang hinihipo po sila ng malapit na talagang upang ipaabot ang mga pinansyal na pagpapala na nagbubuhat sa ating pinakamamalaping sus. Praise God. Praise the Lord. At ako rin po yung nagpupuri, nagpasalamat sa malapit noon dahil andyan po lagi yung kalakasan na pinagkakalob sa amin, sa aking buong sambayan, maging sa patuloy na paggamit sa amin ng aking mga anak, bagaman di karapat-dapat, kahit ang pinakamataas na papuri at pagdakila sa ating pong pinakamamalaping sus. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Samuel Villaros. Pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na mahal talagang grabe mga karamdaman din ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. Maging sa insomnia. Hallelujah. Na talagang nagpahirap din sa kanya. Ngunit talagang napakabuti ng Diyos. Walang mahirap na bagay. Hallelujah. Para pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit anumang uri ng karamdaman, ito napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Buhat nung tayo makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan talagang grabing mga biyat pagpapala na talagang mas malala pang ang mga karamdaman. Hallelujah. Ganon din, hindi pa niya nasabi, nabanggit man mahal, nung karamdaman ng kanyang mga loved ones, man mahal, maging pag-iingat doon nung may panahon ng COVID, man mahal. At maging sa mga pagtanggap ng mga biyat pagpapala, sabi nga, hindi raw magkang daw ngayaw man mahal, hindi na malaman kung sana sari-saring tao maginagamit ng pinakamamahal na Panginoon upang mag-abot ng pagpapala. Hallelujah. Talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang gagamit ng napakaraming tao yan man mahal upang tayo pagpalain. Basta manatili lang tayong tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging tapat sa paglilingkod. Hallelujah. Talagang lubos po tayong pagpapalain. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang ganoon din sa kanilang tunay na mahal, talagang isa rin tayo sumapalad na mapalad. Hallelujah, na talagang nandoon talagang ginagamit sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat di man karapat dapat, imagine talagang sa dami ng mga tao manamahalis na tayong binigyan ng mga ganyang pribilehiyo manamahal upang na ating mapaglingkuran ating pinakamamahal na Panginoon at mapili na isang magamit sa banal na ubasan isang grabing pagpapalayan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo dadako na po manamahal sa huli na po magbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na rin pong pinaghahanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. Ating tinatawagan nating beloved Sister Jemima Benitez. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Nagpapabot Amen, praise po the Lord. ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Ating patuloy po inaalala mga naiwang turo at aral nating minamahal ay ginagalang ng Assistant Pastor Lina C. Almeda. Mumabatid po ako sa buong Almeda family, sa ating pong beloved elders at workers na ating pong kapiling sa oras na ito. Sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran, baguhan man po or datihan, isa po mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pagkakataon pong ito na muli ko pong mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga ginawa niya pong kabutihan sa aking buhay, buhat nang makilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Andiyan po, mga minamahal, nung wala pa po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mula sanggol po ako hanggang sa pagtungtong ko po ng high school. May karamdaman po akong asthma noon, mami na mahal, na labis din po ang pagpapahirap sa akin. Talaga nung elementary po ako, talaga lagi po akong inaatake po ng aking pong karamdaman. Diyan po sa aking pong kabataan po doon na may mga bagay po talaga na nalilimitahan po akong magawa dahil po bawal po ako mapagod. Diyan po, mami na mahal, na may sarili din po ako nebulizer po noon. Ngunit na makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal na gawain. Diyan po na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa unang dalangin nating minamahal at ginagalang Pastor Wilde Estrada Almeda,
aking pong karamdamang asma, ito po lubusan na po pinagaling ng ating Man, pinakamamahal praise the na Lord. Panginoon Hallelujah, Jesus. hallelujah. Kung noon po is lagi ko po nagagamit yung nebulizer ko, ngayon ni mahawakan, talaga hindi ko na po hinahawakan ulit at nagagamit. Kaya maraming salamat po sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon sa kagalingan at kaginhawaan na nakamtan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa bawat araw, ang pagkalinga ng mahal na Panginoon, ipinoprovide namin po pang-araw-araw na pangangailangan na hindi na po kami pinagkukulang. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na pag-iingat, hindi lamang po sa amin, ngunit sa mga mahal po namin sa buhay na hindi po namin kapiling. Nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat po hindi po karapat-dapat sa dakilang kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri at pagdakila at pagwalhati sa ating po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless sa ating beloved sister Jemima Benitez sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Ang karamdaman na asma na mahal talagang tunay na napakahirap na klaseng karamdaman yan. Talagang maghahabol hininga ka na mahal kapag kayo susumpungin. Hallelujah. Talagang ang gamutan niyan talagang walang tigil man na mahal. Talagang pabalik-balik yan man na mahal. Ngunit ang ating mahal na kapatid, tunay na nakatamasa ng grabing kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang grabing pagpapalaya man na mahal. Hallelujah. Na talagang, hallelujah, kung talagang iisipin natin man na mahal, talagang yung gastusan niya man na mahal, talagang napakahirap. Ngunit talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah, talagang nandun siya pinagkalooban ng permanenteng kagalingan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon at talagang sa ating mahal na kapatid din na mahal talagang nandun ng kanyang pagsusumikap na mahal. Nandun pagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang walang katumbas na biya at pagpapala. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At sa paghahanda po ng ating beloved finest choir, habang naghahanda po sila, minsan pa po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo.
ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin ating pinakamamahal na Panginoon. Manatili po tayo nakatayo, minamahal. At sabayan natin papuring awit. Awitin natin, beloved Jesus Finest Generation Choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
Praise the Lord. Hallelujah. Patuloy natin alayan naman ang Panginoon. Mapapuri ka awin dito. Nagagaling sa kaibuturan natin pumapos. Hallelujah! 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 Purihin ka mo ng Panginoon. Hallelujah! Tayo mo lahat mga minamahal. Sama-samang dumalang. Dumalangin na may lakit na pagsisimula sa ating mga puso. Tayo na sumpungan ng mga Panginoon sa ating mga pagkakasal. At yan ang nagiging dahilan kung bakit hindi natin maramdaman kanya napakatamis at banal na presensya. Let us all pray. Dahilan Diyos sa magbanal, pagkapangyarihan sa lahat, banal Panginoon. Sabagat kami nagkulang, nagkasala, aming nabigat ng iyong Santong Espiritu. Patawarin mo po kami, banal Panginoon. Hallelujah. Patawarin mo ang aming karupukan. Karupukan ng aming mga laman, mahal Panginoon. Tignan mo nawa ang aming mga pusong nagsisisi sa mga oras na ito. Have mercy on us, mahal Panginoon. Bigyan mo kami ng pagkakataon. Hallelujah. Makahinang tawad sa iyo. Mahal Panginoon, hallelujah. Kailangan ka namin. Sa pagkalat ng panalangin, ay minamahal magulang sa iyo. Aming beloved evangelist Will Estrada Almeda. Ang lahat na ito'y aming samot panalangin. Aming sama-samang sinasaway. Ano bang uri ng demonyong hadlang na kaaway sa pagkilos mo sa aming kalanginan? Kasama in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. To be that cannot so be. There is no mountain too tall. He cannot move it. There is no storm to die that cannot calm me. There is no sorrow today we cannot carried away all
upon his shoulder. Hallelujah. I know my brother that he will carry you. If he carry the weight of the world upon his shoulder, I know my sister that he will carry you. There is no problem to be God cannot solve it. Hallelujah, hallelujah. There is no mountain to move. He cannot move it. There is no storm. Praise the Lord, hallelujah. Dark that cannot come in. Hallelujah. There is no sorrow today. We cannot choose. We carry the weight of the world upon his shoulder. Hallelujah. I know my brother that he will carry you. We carry the weight of the world upon his shoulder. I know my sister that he will carry you. Peace it come unto me. While praying, and I will give you rest. If he carry the weight of the world upon his shoulder. Hallelujah, hallelujah. I know my brother that he will carry you. If he carry the weight of the world upon his shoulder, I know my sister that he will
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. God bless our beloved Finest Choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanyang pagkilos sa ating kalagitnaan. Pruweba, tanda mga minamahal ko, hallelujah, na patuloy tayong inaaliw ng mga Panginoon sa pamagitan ng kanyang Santong Espiritu. Tayo po ay darako na sa isa sa mga minamahal pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang bahagi po ng giving, pagbibigay mga minamahal ko ng ating pong may kasampung bahagi at nandog. Subalit bago lahat mga minamahal ko, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating mapagpala, mapagbiyayang Diyos, ating kaisa-isang Ama sa langit, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sabay-sabay nating palakpakan, handugan ng masigabong palakpak, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Ang dobleng paggalang na may pagmamahala ay pong ipinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga aral na ibigay, na ibahagi ng ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang mga minamahal ko ng ating mga minamahal na mamagulang sa Panginoon. Ng ating beloved parents in the Lord, para patuloy mga minamahal ko ang ating pumbalan na iglesia sa kanya pong pamamalakaya, evangelization, mga minamahal ko, hallelujah, ng gospel. At ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal anak, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, blessed afternoon. Sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga ginigili ng mga kapatid sa mahal na Panginoon, at maging sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay, at maging sa ating po mga YouTube followers, a pleasant afternoon. At kaugnay sa ating pong pagpapaliwanag, mga minamahal, gumamit ng maraming kabalintunaan o tinatawag na irony, mga minamahal ko, ang Biblia. Kabaliktaran sa Tagalog, mga minamahal ko, upang matawag po ang ating pong mga pansin. Amen? To call our attention, mga minamahal ko, na ang mahal na Panginoon, kakaiba ang kanyang estilo, pamamaraan, mga minamahal ko, hallelujah. At hindi siya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nandoon sa tinatawag na nakasanayan ng tao. Ang daan ng mahal na Panginoon ay hindi po daan ng pagkakamal. Alam po natin yan. Ang daan ng mahal na Panginoon ay ang daan ng pagbibigay. Amen. Sa simula pa man, mga minamahal ko, nakita na sa mahal na Panginoon, hallelujah, yung daan ng pagbibigay, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga, mga minamahal ko, isa sa mga isinulat, mga minamahal ko, ng mga minamahal ko dito sa Biblia, mga minamahal ko, na makikita natin na ginamitan, mga minamahal ko, ng kabalintunaan o yung tinatawag na irony, mga minamahal ko, ay yung aklat ng Kawikaan, Kabanatang 11, ang talatay 24 at 25. Madalas po natin mapakinggan, mga minamahal ko, ang sinulat na ito, mga minamahal ko, ni Haring Solomon, mga minamahal ko, hallelujah, the wisest man, mga minamahal ko, hallelujah, in his time. At sabi nga rito, mga minamahal ko, may nagsasabog at tumutubo pa, at may humahawak naman ng higit kaysa karampatan, ngunit nauwi lamang sa pangangailangan. Sa 25, ang kaluluwang mapagbigay ay tataba, at siyang dumidilig ay madidilig din naman. The liberal soul shall be made fat, and he that watereth shall be watered also himself.
Alam po natin mga minamahal ko, hallelujah, ito'y kabaliktaran. Amen? Ang sabi nga rito mga minamahal ko, na para bagang mahirap paniwalaan, ang sabi, may nagsasabog. Talagang siya po, mga minamahal ko, hindi tumitigil sa pagbibigay. Hindi niya kinikwenta, very generous siya, mga minamahal ko, pagdating sa giving. Pero ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal ko, sapagkat kung tutuusin, mga minamahal ko, di ba by nature, ang tao, mga minamahal ko, parte ng ating pong fallen and broken nature, ika nga, mga minamahal ko, yung talagang ayaw nating mabawasan, yung mga hawak-hawak po nating mga pagpapala. Kasi nasanay tayo, mga minamahal ko, na gusto natin madagdagan pa, magkamal talaga. Ayaw natin, mga minamahal ko, hallelujah, na mabawasan o mamigay. Amen? Sa pag-aakala natin, mga minamahal ko, na mga mababawasan o magiging kaunti, mga minamahal ko, ating tinatangkilik. Pero Biblia ang nagsasabi, may nagsasabog, pero sa halip na siya ay malugi, siya ay mawalan. Ang sabi rito, mga minamahal ko, ngunit tumutubo pa. Amen? So kabaliktaran, mga minamahal ko. At may humahawak din naman ng higit kaysa karampatan. Ito yung mga minamahal ko, ayaw talagang magbawas, magbigay ng kanilang mga ikaputhandog. Amen? Humahawak nga sila ng higit kaysa karampatan. Amen? Ngunit ang sabi nga, mga minamahal ko, nauwi lamang sa pangangailangan. Bakit, mga minamahal ko? Maraming beses o parating ipinapaliwanag ito na kapag wala tayong proteksyon, mga minamahal ko, sa mga mananakmal, imposible tayong makaipon. Amen. So mga daig tayo ng mga minamahal ko, nagbibigay ng sagana sapagkat siya naman ay umaani ng sagana. Sinusuklian siya ng Panginoon ng sagana. Pero yung mga humahawak ng higit kaysa karampatan, yung ayaw magbigay ng nasa standard, amen, pakunti-kunti lang, 5%, 10% lang ang gusto sapagkat mga minamahal ko, ikinakatwiran nila, baka magkulang sa kanila. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal ko, hallelujah, kinakain lamang ng mga mananakmal yung kanilang sinasabing isinusubi, itinatago. Sapagkat kapag nag-strike ang mananakmal, karamdaman, amen? Yung 10,000 itinatago mo sa ospital, mga minamahal ko, hallelujah, ilang araw ka pa lamang, lalo na kapag pribadong ospital at may, mga minamahal ko, hallelujah, may sinasabing ospital, amen, hindi government hospital, mga minamahal ko, yung 10,000 mo, mga minamahal ko, baka admission fee lang yun. Amen? Yung mga talagang mga minamahal ko, nagpapa-admit, mga minamahal ko, after 5 days of confinement, mga minamahal ko, eto na yung kanilang bill, umaabot na sa daang-daang libo, by the millions, mga minamahal ko, nung nakaraang kasagsagan, yung sigwada ng COVID-19, mga minamahal ko, ang laki-laki ng mga gastos ng mga talagang nagpa-admit sa private hospital. May na-interview, mga minamahal ko, Diyos ko, saan ko kukunin yung 2 milyon na aking bill sa pagpapagamot sa COVID-19? Ang sabi niya, mga minamahal ko, ang laking halaga. Amen? Yung kaopisina ko, mga minamahal ko, almost 1 million. Silang mag-asawa. Hindi pa, mga minamahal ko, malaking ospital yung kanilang pinuntahan. Doon sa dako ng Bulacan. I tell you, mga minamahal ko. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, yung nag-iisip, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kumukuha ng higit kaysa karampatan, ang sabi nga, nauwi lamang sa pangangailangan at kadalasan, kulang pa. Nagtago ka, nagsubi ka ng 10,000, ang ginastos mo, 20,000, edi negative ka ngayon. Amen? Ganun po yun, mga minamahal ko. Samantalang yung nagbibigay ng sagana, amen, nagbigay ng 10,000, mga minamahal ko, ngunit ang kanyang natanggap na pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, ay, let's say, mga minamahal ko, kapag sinabi nating generous giving, pag 10,000, mga minamahal ko,
dapat mga minamahal ko, hallelujah, halimbawa, naka-receive siya ng 25,000. Amen? Ang 20% ng 25K, mga minamahal ko, ay dapat 5,000 lamang. Amen? Amen? Paganahin natin yung ating pong pagiging mathematician. So mga minamahal ko, kung nagbigay siya ng 10,000, so mga minamahal ko, hallelujah, talagang, mga minamahal ko, hallelujah, so mga minamahal ko, naging 40%, di po ba? Amen? Amen? Yung kanyang ginawa, mga minamahal ko, so masasabi natin mga minamahal ko, medyo generous na rin. Liberal na rin na pagbibigay, mga minamahal ko. Amen? Pero mga minamahal ko, hindi naman siya inatake ng mananakmal. So yung mga minamahal ko, hallelujah, yung 25K niya na nabawasan lang, mga minamahal ko, ng 5,000. Amen? Amen? So meron pa siyang 20,000, mga minamahal ko. At kapag minultiply naman ang Panginoon, sinuklian naman ang Panginoon, edi daragdag yun, mga minamahal ko, sa kanyang ipon. Samantalang yung isa na kabaliktaran na talagang ayaw magkaloob, amen? Ang sabi nga, mga minamahal ko, kinain ng mananakmal, amen? Karamdaman, amen? Mamaya't maya may nasirang gamit, ipapaayos, lumalaki ang gastos, amen? Amen? Ang dami po, mga minamahal ko, hallelujah, na kaparaanan, mga minamahal ko, yung mananakmal kapag umatake, halos hindi natin, mga minamahal ko, talagang, mga minamahal ko, kumukunot ang noon natin, nangangamot tayo sa ulo, mga minamahal ko, sabagat, mga minamahal ko, may mga gastusin, mga minamahal ko na talagang unexpected. Amen? So lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal ko, Biblia ang nagsasabi, kabalintunaan para mapako yung ating pansin. Amen? Nakakaiba ang estilo, ang kaparaanan ng malang Panginoon upang ibuhos ang kanyang masaganang pagpapala. Daan, mga minamahal ko, hallelujah, na nilakaran ng malang Panginoon ang pagbibigay. So, ibig sabihin lamang nito, daanan din naman natin bilang kanyang mga anak. Sapagkat kung lilihis tayo, doon tayo sa daan ng pagkakamal, alin ang gusto natin? Wala tayong protection sa mananakmal o meron? Siyempre meron, di po ba mga minamahal? Para, mga minamahal ko, madagdagan ang mga pagpapala po natin. Mai-multiply na malang Panginoon. Sapagkat kung doon tayo sa daan ng pagkakamal, hindi magmumultiply ang mahal ng Panginoon, mababawasan pa yung mga isinusubi natin, itinatago natin. Amen. Napakalinaw ang sinabi po ng banal na kasulatan. Sa pagkakataon ito, mga minamahal ko, hallelujah, daanan natin, mga minamahal ko, yung pagbibigay, mga minamahal ko, hallelujah, at wag doon, mga minamahal ko, sa pagkakamal, mga minamahal ko, hallelujah. Ang mahal na Panginoon ay hindi liko. Huwag nating isipin, mga minamahal ko, na siya po ay nakakalimot. Amen? Sa lahat ng mga kabutihang ginagawa natin, mga minamahal ko, hindi nakakalimot ang mahal na Panginoon upang ito'y suklian. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. So sa libo, mga minamahal ko, hallelujah, we can give, mga minamahal ko, more than 200. 20% ng 1,000 is 200, mga minamahal ko. Parati pong naibibigay na halimbawa. We can go for 300, 400, 500, 600, mga minamahal ko. Anyway, mga minamahal ko, alam na po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na ang mahal na Panginoon talagang ayaw magpalugi. Ayaw niya, mga minamahal ko, na magkautang siya sa atin. Amen. Amen. We cannot outgive God. Hindi natin pwedeng higitan ng mahal na Panginoon sa pagbibigay. So, mga minamahal ko, hallelujah, maging aware tayo, maging masinop tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa bawat pagpapaliwanag, atin pong mga minamahal ko, talagang unawain ang nais ng mahal na Panginoon. Magpapatuloy at magpapatuloy ang pagpapaliwanag na ito, mga minamahal ko, sapagkat hindi lamang tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na mga datihan na nakaunawa na, merong mga baguhan, mga minamahal ko, amen, na kinakailangan po nilang maunawaan ng husto. Sapagkat kagaya rin naman natin sila nung araw, nung tayo po yung mga baguhan pa, nag-struggle talaga tayo.
Hindi tayo kaagad nakasunod sa bahagi ito. It took months. Yung mga iba, it took years. Ang tagal bago mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakasunod sa tamang pamantayan ng mga Panginoon. Amen? Hindi basta-basta. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, kinakailangan ipaliwanag ng husto, mga minamahal ko, hallelujah. Iba't ibang kapamaraanan, iba't ibang klase ng pagpapaliwanag, gumagamit mga minamahal ko, hallelujah, ng mga halimbawa, ng mga sinasabi ng Biblia, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang it will catch, matawag ang ating pong pansin, pag-isipan natin mabuti, ilagay po natin sa ating pong mga puso at nang hindi ito mga minamahal ko mawala. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So atin na pong ihanda ang ating pong may kasampung bahagi at mga handog. At ito po mga minamahal ko panalanginan, mga minamahal ko, hallelujah. Upang ito po'y masaganang basbasan ng ating mong pinakamamahal na Panginoon. Narito po ating mga beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord. At atin na pong ihanda ang ating pong mga sobre. Amen. Ating mga ikaputhandog, mga minamahal ko na ating pong mga ilalagay dyan sa offering cloth. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved co-elder. Tayo pong natin magkaisang manalangin. Opo, dakilang Diyos, maraming banal na mapagpalad Diyos sa magkapangyarihan sa lahat. Maraming salamat ng muli, Panginoong Hesus, sa oras na ito, Panginoong Hesus, na naritong muli ang iyong mga anak na iyong pinagpala, Panginoong Hesus, na ipagkaloob ang ikapot handog, Panginoon, na sumusunod sa tamang pamantayan ng pagbibigay at sa unang panalangin ng aming minamahal at iginagalang na Ebanghelista Will Estrada Almeida, patuloy na pagpalain ang iyong mga anak na matatapat sa pagbibigay, Panginoong Hesus. Ibalik sa kanila ito ng makalibong beses, pagpalain ang lahat ng kanilang mga negosyo, lahat ng pinagkakakitaan, Panginoong Hesus, at sa mga hindi pa nakaunawa, O Diyos, patuloy na ito ay ipaunawa sa kanila na ang pagbibigay ng ikapot handog, ito ay susi ng masaganang pagpapala at sa mga nais magbigay, ngunit wala po silang may pagkaloob dahil sila po ay nasa gitna ng pagsubok. Ayon sa iyong kagandahang loob at mapagpalang kamay, pagpalain mo sila, O Diyos, upang sa mga susunod na pagkakataon sila din po ay makapagkaloob. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa unang panalangin ng aming minamahal, ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida. Pagpalain mo kaming lahat. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Yan na ba yung pinakamalakas, mga minamahal ko? Hallelujah. Yung masigabong palakpak, mga minamahal ko, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon magbalik sa atin ng makamilyong beses sa patuloy po nating katapatan sa bahaging ito. At sa mga sumandali ito, mga minamahal ko, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi
ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya daglian na po tayong tumayo bilang pagbibigay galang sa salita naman ng Panginoon. At narito po ating pinagpalang mangaral, ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Noel, beloved Elder. Let us pray. O budagila at mapagpala naming Diyos sa manamit sa langit, namin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, muli sa maghapon ang aming marubdob at taos-pusong pagpapasalamat, paglulhati, pagsamba ay may pinapabot sa iyo at sa iyong paglangis sa naunang yugto ng banal na gawain, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa mga papuring awit namin ay alay at sa mga patutungin inihayag na iyong mga anak at pagbibigay ni kasapong bahagi tandog na may katapatan, lalo-lalo na ang pagkilos mo sa aming kalagitnaan sa pamamagitan ng mga awitin na yung mga awitin, Jesus Finest Generation Choir. Muli, mahal na Panginoon, aming pag-aralan ng mga salita, ngunit kami muna na nagluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, kasangkapanin mo ang mga salitang ito, mahal na Panginoon, na magbukas sa aming isipan upang lalo kami magpahalaga sa aming mga kaligtasan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway ang mga demonyo ng pag-alinlangan, demonyo ng hadlang, antok, cast out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness, cast out in our midst, and anoint thy word, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Pabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. At ako po'y bumabati ng magandang hapon sa lahat ng ating minamahal na mga kapatiran, ating kasama sa ating pong midweek service dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor din na si Almeda. At magandang hapon na rin sa kanilang mga beloved children, grandchildren, children-in-law. At ganun din maminamahal sa ating mga beloved pastoral workers, beloved preachers, elders, ating minamahal na mga kapatiran, lalo na sa ating mga webcast viewers. Praise the Lord. At sa YouTube at sa Facebook, magandang hapon po sa ating lahat. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maminamahal, napapansin ko, yan nga po ang lagi kong ipinagbibilin, na habang tayo pumapalaot, habang tayo po'y nangangaral sa ating mga ibang mga lugar ng mga kapatiran na nangailangan po ng kalinga, lalo ng ating dearly beloved pastor, mga beloved babies nila. Eh tayo naman, maminamahal na nandito, ay pawang nagre-relax. Alam niyo po ba na kapag tayo po ay nasa gawain, bear it in mind, nandito po sa ating isipan, sa ating puso, na kapag tayo po'y dadalo, upang wag masayang yung ating bihis, yung ating pamasahi, yung ating pagpaparito, situate na ang ating puso at ating isipan ay naka-incline, talagang nakatuon talaga sa ating mahal na Panginoon. Dahil wala tayong ibang pinaparangalan dito, tinataas, pinapalakpakan, niluluwalhati kung di ang ating nag-iisang Diyos. Amen. Ang panlalamig, maminamahal, ay nariyan lang sa ating tabi. Mag-isip ka lang, mag-isip ka ng mga hindi magagandang bagay, yung mga negatibong bagay, talagang kakargahan ka ng kalaban ng Diyos. We are now in the last days. Nandito na po tayo sa huling yugto ng ating buhay, huling yugto ng ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya dapat po ang atin pong pagsamba,
ang ating pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, ang ating pagpupuri, ang ating pananalangin, ang ating ginagawa sa tuwing tayo po'y nagkakatipon ay isa sa puso natin, isa sa isip natin, upang maluwalhati ng lubusan ang ating Diyos na buhay. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Parang malamya tayo mga minamahal, lalo na kapag linggo. Medyo dyan po ako nasasaktan. Kung ako mang tao, maminamahal nasasaktan, how much more kaya ang mahal na Panginoon. Open your Bible in the book of Matthew, chapter 24, verse 12. At isunod ang basa doon, italon ang basa sa 20 hanggang 22, kindly. Praise the Lord, sa aklat ni San Mateo. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Mateo, Kabanatay 24, talata po ay 12, talon sa 20 hanggang 22. Ito po ang nakasulat. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Sa 20, at magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw o sa sabat man. Sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. At malibang paikliin ang mga araw na yaon ay walang lamang makaliligtas. Walang lamang. Walang lamang makaliligtas. Datapwat dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na yaon. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating pong nabasa. Sinabi rito, maminamahal, and because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Dahil sa pagsagana ng pagkakasala o kasalanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Pakatandaan po natin ang mga talatang ito, maminamahal, ay 2,000, 3,000 years ago, isinulat na upang magbigay sa atin ng babala. Amen. Amen. Andyan pa po ba kayo? Tingnan nyo. Mahirap magsalita dito, maminamahal, na parang nagsasalita tayo sa hangin. Amen. Kailangan talaga natin ng responde. Palakpakan nga muna natin ang ating mahal na Panginoon. Talagang dadaganan kayo ng masamang espiritu kapag hindi kayo kikilos. Kilos-kilos din. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, tanda, maminamahal, na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon ay napipinto na, nalalapit na, marami pong mga Kristiyanong tatalikod sa kanilang pananampalataya. Maraming manlalamig. Amen. Ganun na lamang ang pagsisikap ng ating dearly beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ang kanilang mga beloved children, grandchildren, children-in-law. Kaya nga nag-iikot mga minamahal sa ating minamahal na bansa upang maabot ang lahat ng mga mananampalataya. Tinuturuan ang mga preachers, ang mga manggagawa, maminamahal. Dahil kinakailangan ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan. Like kung hindi ka magtatrabaho nito, hihilain ka ng panlalamig. Hihilain ka ng panlulupaypay. Amen. Amen. Andito ka nga. Pero grabe ang iyong nararamdaman na panlalamig. Ipalakpak mo yung kamay mo. Itaas mo yung kamay mo. Pumuri ka sa mahal na Panginoon. Isang tiyak na bagay, tutulungan ka ng ating mahal na Panginoon sa iyong panlalamig. Iaangat ka, itataas ka, itatayo ka sa pangalan ni Jesus. Amen? Amen? Ang sabi rito sa ating binasa, manalangin daw po tayo na ang atin pong ang ating flight. Ano po bang ibig sabihin ng flight kapag ikaw ay sasakay ng eroplano? Di ba kinakailangan maaga ka? Kinakailangan on time ka. Amen? Dahil kung malilate ka, pag hindi maipasok yung ticket mo, hallelujah, doon sa takdang oras na ipapasok, pag nalilate ka, ay sigurado, hindi ka na makakapasok. At mahihirapan ka, maiwan ka sa iyong flight. Ang sabi rito, maminamahal, magsipanalangin daw tayo. Ito po ang keyword. Magsipanalangin.
Paano tayo makapanalangin kung pagpapalakpak pa lang ay hindi natin magagawa? Pagsisigaw pa lang ng praise the Lord, hindi natin magagawa. Hindi ba ninyo alam na yung pagsisigaw ninyo ng praise the Lord, panalangin na po yan? Yung pagpapalakpak ninyo, sumasang-ayon kayo, sumasang-ayon tayo sa ating mga pinag-uusapan dito sa harapan? Amen? Amen? Ang sabi rito, magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw. Pray ye that your flight be not in the winter, neither on the Sabbath day. Ano ba yung winter? Nanlalamig ang mga Kristiyano. Ano ba yung sinasabing Sabbath day? Ano ba yung Sabbath? Araw, oras, panahon ng ikaw ay nagpapahinga. Kaya sa pananampalataya, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, walang pahingahan dito. Amen. Amen. Grabe, kahit anong nararamdaman na iyong katawan, kinakailangan bababa ka para magpuri sa mahal na Panginoon. Kinakailangan mag-attend ka ng Miyerkules para pumuri sa ating Diyos. Kinakailangan mag-overnight ka para purihin mo ang ating mahal na Panginoon. Hindi lang linggo. Dahil yung mga attender ng linggo, yun ang binibigyan ng babala ng ating mahal na Diyos, na sana wag silang datnan na sila'y nandun sa panlalamig dahil ayaw mag-attend ng Wednesday. Dahil ayaw mag-overnight. Sana hindi sila dadatnan ng mahal na Panginoon na nagpapahinga na sila. Amen. Amen. Kaya yung karamihan ng mga Kristiyano, yun yung naririnig sa ating mga mangangaral, gusto palagi lahat shortcut. Anong shortcut? Ayaw nila ng overnight dahil magdamag, pagod sila, puyat sila. Gusto nila gawain lang ng 1:00 hanggang 6:00, 7:00, hanggang 5:00, tapos na ang gawain. Anong pagkakaiba natin diyan sa mga Trinitarian ngayon na wala sa katotohanan? Hindi naman mga minamahal nila lahat natin dahil mayroon pa nga po tayong hinaharap na pandemya. So katulad ng ating Metro Manila na gawain, talaga hindi po natin mapupursige dahil ipinagbabawal nila. Babatuhin yung ating pastoral diyan sa Villarunet. Nakakapalibot yan, puro mga hintil, mga makasanlibotang tao. Hindi rin maayos ang mga pananambahan. Not unless na gawin pong talagang soundproof yan. Amen. Pero dito sa mga probinsya, sa buong Pilipinas, abay, susunod ka sa schedule, maminamahal, mag-isip ka. Hindi yan ang tinuturo at sinabi ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Nung araw pa nga, 2 beses pa nga nag-o-overnight. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung buong magdamag ng Huwebes at buong magdamag ng Biyernes, nag-o-overnight ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang sabi rito, sapagkat kung magkagayoy magkaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon, hindi na mangyayari kailanman, at malibang paikliin ang mga araw na yaon ay walang lamang maliligtas, datapwat dahil sa mga hirang ay paikliin ang mga araw na yaon. Tingnan niyo po, nang dahil sa iyo, nang dahil sa akin, nang dahil sa atin, ang sabi ng Biblia, paiksiin daw ng mahal na Panginoon ang kanyang pagbabalik. Magbabalik na po siya. Kaya nga, naglilibot na ang mga dearly beloved children sa ating bansa. Pinapabot na sa buong mundo na magsipaghanda na ang lahat ng mga mananampalataya dahil magbabalik na ang mahal na Panginoon. Tapos ikaw at ako, palamya-lamya pa rin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Oh, wake up, mga minamahal. Amen. Sabi ng ating dearly beloved Peach, mga minamahal, lumabas na kayo sa inyong comfort zone. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Lumabas na tayo sa ating comfort zone. Ang ibig sabihin, mga minamahal, yung dati-rati hindi tayo makapag-overnight dahil pinagbabawalan tayo ng otoridad, ngayon ay pwede na mag-overnight na tayo. Magdamag na. Sarili naman ang pastoral. Wala namang makakahadlang. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Dahil kung hindi mo gagawin yan, unti-unti kang hihilain ng panlalamig. At yung panlalamig daw ang gagawing sandata ng demonyo na si Satanas para ikaw ay mawalay, para ikaw at ako ay mawala sa paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sinong malulugi? Pagkatapos nating malaman ang katotohanan, tatalikuran na lang natin basta-basta itong ating natutunan. Abang minamahal, mag-isip tayo. Ang mga Kristiyano ay matatalino. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last Sunday, kaya nga pinatuturuan na ang mga bata. Amen. Last Sunday, talagang akala mo, maminamahal, talagang tinuturuan tayo ng tamang asal. Ang mga bata ay talagang pinapanumbalik sa mga dati-rati maminamahal na ginagawa ng mga Pilipino na dati-rati maminamahal. Ngayon, alala ko yung ninang ko sa Amerika nung umuwi dito. Ang sabi niya, yung aking apo sa Amerika, Brother Boboy, tinuturuan na ako. Dahil kapag hindi ako susunod, sabi niya, 911. Dial 911 lang daw. Dahil ang mga bata ngayon talaga na napaka-spoiled na. Talagang sila na nasusunod. Alam niyo maminamahal, biblical po yan. 2,000 years, 3,000 years ago, sinulat na po yan. Nasa banal na kasulatan na, nire-recall na lamang po natin dahil andito na nga tayo sa napaka-critical na panahon na kinakailangan ang mga maiinit ay lalo pang magpakainit na maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang mga malalamig, kawawa sila. Dahil talagang dadaganan at dadaganan sila. Mismo ang Biblia nagsasabi, maminamahal. Pakibasa po ang Matthew 10:34 hanggang 39. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kapitulo 10, versikulo 34 hanggang 39. Huwag ninyong isiping ako'y naparito upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Hindi ako naparito upang magdala ng kapayapaan, kundi tabak. Sapagkat ako'y naparito upang papagalitin ang lalaki laban sa kanyang ama at ang anak laban sa kanyang ama. Ay, amen, praise the Lord. Ang anak na babae laban sa kanyang ina at ang manugang na babae laban sa kanyang biyenang babae. At ang magiging kaaway ng tao ay ang kanya ring sariling kasambahay. Ang umibig sa ama o sa ina higit kay sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin, at ang umibig sa anak na lalaki o sa anak na babae nang higit kay sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at susunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang nakasusumpong ng kanyang buhay ay mawawalan nito, at ang nawalan ng buhay dahil sa akin ay makasusumpong niyon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, maminamahal. Ihambing po ninyo yung ating pinag-aralan nung kayo nung linggo. Di ba tama, maminamahal, nangyayari na? Nangyayari ngayon sa ating kapanahunan, itong pong talagang kasangkapanin para talagang alisin ka sa iyong pananampalataya, talagang stir up ka. Amen. Amen. Lagi kang susundan ng mga pagsubok, lagi kang sundan ng mga talagang kung iisipin mo, kung ikaw ay ordinaryong tao lamang, maminamahal, at wala kang Kristo sa puso, madali kang matisod, madali kang mawala. Ultimo nga salita, napakadali mong matisod. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Itong mga bagay na ito, maminamahal, ay pakatandaan natin na wala na po tayong aantayin pa ng susunod na taon, susunod na buwan, susunod na araw. Kaya nga sa mga Kristiyano, ang araw na ito ay ginawa ng Diyos para pagsilbihan mo siya, pupurihin mo siya, luwalhatiin mo siya, sambahin mo siya, pasalamatan mo siya. Gawin mo! Gawin natin! Habang may lakas ka, habang ikaw ay talagang nasa tama pang pag-iisip. Amen. Dahil ang dyablo, kaliwat kanan ang bulong niyan, maminamahal. Amen. Amen. Bubulungan ka, bubulungan yung ating mga anak, bubulungan ang biyenan mo, ang lahat, yung minanggit dito, magkaroon, maminamahal, ng may stir up, talagang magkaroon ng kaguluhan. Imagine yan. Pero ang ating Diyos ay pumunta dito
sa lupa, ipinangaral ang kanyang mabubuti at magagandang gawa ng propeta ng Diyos para yun ang ating sundin at yun ang ating gawin. Ano pong ating gagawin para makaiwas kanyan? Pagdating dito, huwag kang lulugo-lugo. Kinakailangan pag nagpupuri, habang tumatalon na yung mga song leader, yung mga nag-a-assist, tumatalon na, tatalon ka, para yung mga nakakapit sa iyo ng mga masamang espiritu, ng kawalang ganang magpuri, yan ay magsilayas sa pangalan ni Jesus. Yan ay mawawala. Yung antok mawawala. Amen. Pumuri ka ng pumuri, pumalakpak ka ng pumalakpak. Nabibingi ang demonyo kapag ikaw ay pumapalakpak ng malakas, dahil ang pinapalakpakan mo ay ang Diyos na buhay, na humango sa iyo sa lusak ng kasalanan, nagpagaling sa iyong karamdaman, nagbago sa iyong buhay. Amen? Ang problema natin ngayon, maminamahal, tingnan niyo po, imbis ang ating gagawin, magpakaini tayo, ang ating binabantayan ay yung mga bagay na nagpapalamig sa ating pananampalataya. Totoo ito. Amen? Totoo ito, maminamahal. Ano pong natitingnan natin? Lahat ng mga negatibong bagay, ng mga negatibong puwersa, yun ang napakadali nating tandaan, napakadali nating gawin. Pero yung mga bagay na positibo, na magdadala sa iyo sa langit, amen? Inaayawan natin. Tingnan nyo talaga, maminamahal. Kaya sabi ng mga mangangaral, walang shortcut dito. Gawin natin ang nararapat. Kaya ang ating mahal na pastor, kapag nagpuri, maminamahal, hallelujah, pagising sa umaga, hanggang hindi makaramdam ng grabe ng pagod, sa kaiidlip ng konti, maya-maya, nagpupuri na naman, maya-maya, nagpupuri na naman, puri ng puri. Kapag yun ang gagawin ng mga Kristiyano, hindi mo binibigyan kahit katiting, hallelujah, ang demonyo na ikay matutokso. Ang sabi nga ng Biblia, anong iniibig mo? Anong ibig mo? Ngayong nakasumpong kayo ng buhay, lalo kayong mawalan. Pero yung mga hinahanap ang kalooban ng mahal na Panginoon, hallelujah, kahit mamamatay sila, kahit mabuhay sila, tingnan mo ang ginawa ng ating mahal na pastor nung umakyat doon sa Talipa o Lusulo. Di ba suicidal yun? Talagang papasok ka sa den of lion? E anong gagawin sa'yo ng leon? Eh umuungal palagi yan. Waray-warayin, ibig katay-katayin ang katawan mo. Talagang yung mga tao pa, maminamahal, na talagang pusakal ng mga mamatay tao. Pero lumalambot sila. Bakit? Anong ginawa ng propeta ng Diyos? Anong ginawa ng 12 prayer warriors? Maminamahal, puri ng puri. Grabe, anong sabi ni Commander Robot? Pag nag-hallelujah na, ang mga hallelujah, ang grupo ni Evangelist Almeida, lumalambot ang aking puso. Tingnan niyo po, maminamahal, ang demonyong si Satanas, palakpak mo pa lang. Grabe na, umaalingaw-ngaw na ang kanyang tainga, sakit na siya. Eh dapat, maminamahal, ang ating palakpak. Isang palakpak nga lang, 2, 3 palakpak, 4 na palakpak, kaya nang isaturate itong ating pastoral house. Inapakarami na natin, hindi man lang marinig yung ating palakpak, yung ating pagsisigaw ng hallelujah, praise the Lord. Amen? Alam natin ang hallelujah, praise the Lord, makapangyarihang salita. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Eh bakit hindi natin magawa? Grabe, maminamahal, mabibless ka. Doon sa aming pinuntahan, doon sa Kulyon, nasa kalagitnaan kaming area ng bayan ng Kulyon. Nasa left side ang ating pagkukrusadahan, mga around mga 1 kilometer. Doon sa kabila, another 1 kilometer. Doon pa sa kabila, another 1 kilometer. Alam niyo po, dahil madala nga ang sasakyan, yung ating mga kapatiran, mula umaga naglalakad na. Mula umaga, naglalakad na sila papunta sa ating binyo. Pagdating ng alas 9, halimbawa alas 10 ang start. Bago mag-start, alas 9, nandun na sila. Nakikita namin, grabe talaga, maminamahal. Talagang sinong puso na hindi talagang matatats, na naglalakad, pati yung mga batang maliliit naglalakad. Dahil sabik na sabik silang makinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Sabik na sabik silang pumuri sa ating mahal na Panginoon. Sabik na sabik silang mapapakinggan ang mga patotoo ng ating mga kasamahan dito na nagpapatotoo. Pag nakakarinig sila ng patotoo, maminamahal, nanlalaki ang kanilang mga mata. Ang sabi nila, tunay nga ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Lahat ng kanilang mga patotoo, maminamahal, ang sabi nila, hindi namin narinig yan. Dito lang namin naririnig sa iglesyang ito. Kaya maminamahal,
Ang mga patutuo natin dito, hindi basta-basta ang mga patutuo. Kahanga-hanga ang ginawa ng mahal na Panginoon sa mga patutuong yan. Hindi pangkaraniwan. Amen? Imagine yung mga anak natin na didinggi. Imagine yan. Pagkatapos iniingatan ng mahal na Panginoon, hindi gumagamit ng gamot. Talagang pinapagaling ng malapay. Nagtataka yung mga doktor, bumababa ang mga platelet. Pero sa panalangin, sa unat dalangin ng ating dearly beloved pastor, ng kanilang mga beloved children, hallelujah, ng mga manggagawa, ng ating mga beloved elders, pagkatapos mapatungan ng kamay, maminamahal, nagulat ang mga doktor, bumabalik ang dugo, wala namang sinasalin. Ganun ka makapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Dapat isiksik natin sa ating isipan yan. Hindi natin magagawa yan. Diyos lamang ang may gawa niyan. Amen? Napakaraming pag-uusapan, napakaraming pag-aaralan, napakaraming tatalakayin. Ngunit maminamahal, tila baga napapagod tayo, naiinis tayo. Ayan na naman si Kuyang tatayo. Ang akin na naman kahinaan yan ang tinatarget. Walang kahinaang tinatarget dito kundi si Satanas, maminamahal, dahil siyang may dulot ng mga kahinaan. Siyang may kagagawan ng mga kahinaan. Siyang may kagawan ng mga negatibong mga bagay, maminamahal, na magpababa, hallelujah, sa iyong pananampalataya. Pero ang ating mahal na Panginoon ay nangangako, I will never leave thee, nor forsake thee. Ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi ko kayo kailanman iiwanan. Hindi ko kayo tatalikuran. Ako'y nagpapauna na ng mga anghel. Hallelujah! Bago kayo mapahamak, mabangga na lang yung sasakyan mong jeep. Iingatan ng mahal na Panginoon, mag-review ka lang. Dahil sinabi ng propeta ng Diyos, naisip mo, tingnan mo, gaano kabait ng Diyos. Amen? Tuklawin ka na lang ng ahas. Natuklaw na nga yung iba. Natuklaw. Nagulat yung ating kapatid Sister Maura. Pagtingin niya, bakit punong-puno yung kanyang paa ng dugo? Pagtingin niya, maminamahal, nakabaon yung pangil ng kobra. Pagtingin niya sa kobra, namatay yung kobra dahil makita niya may gumagalaw. Sabi na, ahas, mamatay ka sa pangalan ni Jesus. Namatay yung ahas sa pangalan ni Jesus. Iniingatan tayo ng ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating mga lakad. Pagkatas hindi mo marirecall yan. Ang mga patutuo ng mahal na Panginoon ay makapangyarihan na alalahanin ng mga tunay na mga anak ng Diyos na kapag nagawa mo ang mga bagay na yan, isang tiyak na bagay, hindi ka man lupaypay, hindi ka man lamig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi po pwede maminamahal ang mga Kristiyano magpapalamig-lamig. Amen! Amen! Anong sinabi ng Revelation? Chapter 3, verse 15 up to 16. Makinig tayo, maminamahal. Lagi tayong pinalalahanan, nire-recall ito para wag tayong makalimot talaga. Amen. Praise the Lord. Kindly. Amen, praise the Lord. Ito po sa Apokalipsis, Kapitulo 3, versikulo 15 hanggang 16. Ganito po ang sinasabi, nalalaman ko ang iyong mga gawa na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Tingnan nyo. So hindi pala po pwede na tayo po ay malahininga, lukewarm. Maliwanag po yung ating binasang talata. Kaya, maminamahal, kailangan ng mga Kristiyano magpuri talaga, manalangin talaga, mag-ayuno talaga, dadalo talaga, mamuhay talaga na may kabanalan. Ingatan ang kanyang sarili na huwag mahalubiluan ng mga masasamang bagay, aspeto sa mundong ito. Bakit, maminamahal? Yung mga negatibong puwersa na yan, yun ang hihila sa iyo para ikay manlamig. Hindi ka pwedeng manlamig. Ang mga Kristiyano ay kinakailangan maglagablab ang kanilang kainitan. Kaya nga, sabi nga ng ating mga mensaheng napapakinggan, unmovable. Lagi siyang talagang nagsusumikap, talagang on fire. Amen. Dahil ang mga nanlalamig, ang mga nanlulupaypay, ang mga malahininga, isusuka ng mahal na Panginoon. Mawawala ka. Mawawala sila. Lahat ng nangawala ngayon. Lahat ng kahit anong pilit nilang bumalik. Sabihin man natin, total naman, dumadalo ko doon sa isang gawain. Dumadalo ko doon sa mga gawain. Maminamahal, hindi po yan ang basihan na makadalo ka doon sa ibang gawain, makadalo ka sa isang gawain. Kinakailangan, maminamahal, tuloy-tuloy yung iyong pagdalo. Hindi ka dumadalo dahil ayaw mo yung mga ngaral.
gusto mo ang mga ngaral. Hindi ka dumadalo dahil hindi ka, hallelujah, komportable. Kinakailangan, ayaw mo sa gusto, dumalo ka talaga, manalangin ka talaga, magpuri ka talaga, pumalakpak ka talaga, sumigaw ka talaga ng hallelujah, praise the Lord. Dahil kung pipigilin mo yan, napipigilan ka ng dyablo. Maliwanag po yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakakatakot na bagay, maminamahal, datnan tayo ng mahal na Panginoon sa ganyang kalagayan. Anytime rapture will takes place. Anytime tutunog ang trumpeta, ang tanong, handa ka na ba? Datnan ka ba na mainit ngayon sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon? Pag dumating ang mahal na Panginoon, naiwan ka sa rapture dahil isang tunog lang ng trumpeta, hindi mo narinig. Ang mga karinig lamang ay yung talagang handang-handa na. Masasabi mo pa ba, mahal na Panginoon, dumadalo naman ako. Mahal na Panginoon, nagpupuri naman ako. Mahal na Panginoon, nagbigay naman ako ng aking ikapotandog. Mahal na Panginoon, nananalangin naman ako. Wala na tayong katuwiran. Pag naiwan ka na talaga. Pero pag nakasama ka sa pagsalubong sa ating mahal na Panginoon, kasama ka ng mga banal, pinagpala kang lubos, pinagpala tayong lubos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Mag-ingat ang bawat mananampalataya na nagbuong akala ngayon sila'y nakatayo. Maaring bukas makalawa, maya-maya sila'y mabuwal. Kindly, pakibasa. 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Praise the Lord. Praise the Lord. Aklat po ng unang Korinto, Kabanata 10, talata po ay 12, ito po ang nakasulat. Kaya't ang may akalang siya'y nakatayo, mag-ingat na baka mabuwal. Amen. Tingnan niyo po. Kaya lagi tayong sinasabihan, being a member of the Jesus Miracle Crusade is not a guarantee that you are already bound for heaven. Ngunit ang gusto ng ating mahal na Panginoon, hindi lamang miyembro. Ikaw ay kumikilos sa iyong kaligtasan. Ipinagtrabaho mo ang iyong kaligtasan araw at gabi dahil ayaw mong maiwan sa rapture. Paggising mo sa umaga, wala kang ibang ginagawa. Ang isip mo, ang puso mo ay ang mahal na Panginoon. Paggising mo, lumuluhod ka kaagad. Nagpasalamat ka sa mahal na Panginoon sa iba yung kalusugan, kalakasan, kaysa isang buhay na patuloy hiram sa iyo o hiram mo sa Kanya. Pagkatapos nagpupuri ka na sa Kanya, nananalangin ka na, bago ka magtrabaho, bago ka gagawa ng lahat ng gawaing bahay, saan ka man pumaroon. Hallelujah, sa gabi, gaano man kapagod, gaano man kapuyat, manalangin lumuhod, na ikaw gabayan sa iyong pagtulog, upang ikaw ay nasa kamay na mahal na Panginoon, papatnubayan palagi, mag-rapture man anytime. Gigisingin ka ng trumpeta ng ating mahal na Panginoon. Sasalubong tayo para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ang sabi ng 13 ng 24 ng Mateo, sila lamang magtatagumpay hanggang sa wakas. Sila lamang ang magtatagumpay. Sila lamang na nagsusumikap. Kaya yung ating mga kapatid maminamahal hanggang ngayon, tuwing Miyerkules, nakikita ko tuwing overnight, nakita ng ating mahal na pastor ng mga beloved babies, ng yung mga manggagawa, hindi lamang linggo, hindi lamang tuwing Sunday, Miyerkules, Biyernes, pati pa sa mga Bible study, nandoon sila. Napakapalad ng mga kaluluwang ito, napakapalad ng mga Kristiyanong ito. Sila ang tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sila ang babalikan ng ating mahal na Panginoon. Tayo ang babalikan ng ating mahal na Panginoon. Maminamahal, wala nang puwang ang panlalamig. Wala nang puwang ang panlulupaypay. Wala nang puwang, maminamahal, ang tisod-tisod. Wala nang puwang, maminamahal, hallelujah, ang may mga katanungan sa kanilang sarili. Alalahanin mo, kanya-kanyang kaligtasan. Pues ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Isang tiyak na bagay, datnan ka ng mahal na Panginoon. Pagtunog ng trumpeta, akyat ka magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Habang tayo tumayo at awitan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang sabi ko, Yes.
Yes, hallelujah, hallelujah. Maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Yes, there is Jesus. Nung una, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pangako ako ako'y aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nagtiwala sa sarili. Hallelujah, hallelujah. At sa iyong Mga hallelujah, hallelujah. Tulungan mo. Yes, Lord. Tulungan mo yung mga anak ko, God. Hallelujah. Yes, there is Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, God. Have mercy upon the children of Jesus. Huwag mo kami kayaan, mga Panginoon. Sabi mga panlalamig. Tulungan mo kami mapaglabanan. Ang ibig namin ay makasama sa iyong muling pagbabalik, O God. Yes, yes, Jesus. Nung una, ang sabi ko, Ang ating mahal ay nag-aantay lamang sa ating pagbalik, maminamahal. wala ko. Gusto ng ating Diyos sa buhay na tayo makipag-usap sa Kanya. Kung kayo nakakaramdam ng panlalamig ngayon, ng mga panlulupay-pay, kaya kang amunin, kaya kang ibalik, hallelujah, sa iyong unang tinga sa paglilingkod. Magpatulong tayo sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At sa iyong magkakapal, ako ay tawag. Hallelujah! Hallelujah! Give me love! Ibalik ako na ang pag-ibig. Yes, O God! Yes, there's Jesus! Ibalik kami mo ng pag-ibig sa iyo. Huwag mo kami pabayaan, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Yes, O God! Thank you so much for the Jesus! Thank you so much, Lord! Hallelujah, mercy for the children of Jesus! Revive us, O God! Hallelujah, hallelujah! Minamahal. Hallelujah. Kung tayo lang, wala tayong kakayahan. Ang Diyos lamang ang may kakayahan para tayo manatili sa ating kainitan. Kailangan natin ang tulong sa ating mahal na Panginoon. Huwag tayong pababayaan ng ating Diyos. Alalahanin natin, hallelujah, ang mga manlulupay-pay na yan, hallelujah.
Yung lukewarm na yan, huwag ugali. Ay isusuka ng ating mahal na Panginoon. Ibigin natin ang ating mga natutunang mga salita na ito. Kung hindi tayo magpapabaya, kung tayo maging maningas, ako'y nakakatiyak, maminamahal. Sabi nga ng ating mahal na pastor, pilitin mo. Wala kang ganang pumalakpak, wala kang ganang pumuri, wala kang ganang dumalo. Lalo kang dumalo, lalo kang magpuri, lalo kang manalangin, lalo kang mag-ayuno. Dahil sa mga bagay na yan, maminamahal, tutulungan ka, tutulungan tayo ng ating Diyos. Hindi na tayo papabayaan. Walang kasing bait na Diyos ang ating mahal na Panginoon, minamahal. Handa siya magpatawad, handa siyang sasaklulo, handa siya aagapay sa iyo at sa akin. Kaya dumalangin tayo sa hapong ito, dagilat mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan naming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Israel Almeida, narito kami mahal na Panginoon, mga anak mo. Walang magagawa sa aming mga sarili, kundi magtiwala sa iyo. Panghawakan mo kami hanggang sa iyong pagbabalik, na wala nang malaglag di isa sa amin. At ang mga nanlulupaypay na lalamig ngayon ay maibalik namin sa iyong mga kamay, mahal na Panginoon. Tulungan mo sila, mahal na Panginoon Jesus, na magsikap itutubli, mahal na Panginoon Jesus, ang kainitan. Pagsusumikap, itutubli, mahal na Panginoon. Hallelujah, ang kanilang mga natutunan. Huwag mo silang pabayaan. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, maging sa mga kanya-kanya naming kahinaan, sa aming mga problemang kinakaharap, sa pananalapi, sa mga trabaho, sa mga negosyo, mga anak buhay. Pasaganain mo ang iyong mga anak, mahal na Panginoon. Mga pinagkakitaan nila, mga tricycle drivers, man sila, mamaniho ng mga apat na gulong na sasakyan. Andyan malapay sa kanilang mga pagtitelt ng kanilang mga lupa. Andyan sa mga, hallelujah, karagatan, nangingisda. Lahat ng kanilang kabuhayan, pasaganain mo, mahal na Panginoon, sa lahat ng bagay. At sa hapong ito, ang kanilang mga nararamdaman, patuloy ko pong idinadalangin, mga pandalamig, palulupaypay, alisin mo. Palitan mo ng kainitan, mahal na Panginoon. Naglagablab na kainitan ng paglilingkod sa iyo. Ang mga karamdaman nilang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, hallelujah, maging ang iba yung kalusugan, kalakasan, babang buhay ng aming dearly beloved pastor, patuloy naming idinadalangin ang kaliminamahal na mabutihing mga anak, mga apo, mga manugang, panghawakan mong matibay, ingatan mo palagi sa lahat ng mga lakad, ang iyong mga manggagawa, malapay Jesus, mga beloved elders, aming mga katuwang, mga awit, mga manunugtog, minamahal na mga kapatiran, abutin mo ang kailangan sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, banggitin ng cancer, leukemia, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, arthritis, lahat ng uri ng mga panlalamig, palulupaypay. Hallelujah, cast out, cast out, cast out. In the mighty name of Jesus, infirmities, sicknesses, diseases, cast out, cast out, cast out. Hallelujah, be healed right now, complete healing and deliverance. Di mo nyo kahirapan, cast out in Jesus' name. Hal pagpalain mo, lupusan ng iyong mga anak, materially, physically, financially, spiritually, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, we claim the promise that's of our person in Jesus' name. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Taas ating dalawang kamay, maminamahal, huwag magbibiro. Buong lakas, buong puso, buong kaluluwa, buong isip, tumalon 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. At ang kinina po, ang kinina, ang katugunan yung madalangin in Jesus' name. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating malapay sa bilang. I love you, Brother Jesus. We love you so much, Brother Jesus. We give all the glory and honor to the Lord, great worthy to be praised forever and ever. God bless you po, minamahal. Beloved Brother Alvin at beloved Elder. Praise the Lord. Announcement.